Ay, tingnan yung gown niya. Naligaw ka ng ano, Chi? Hindi ka nababagay dito. Ang ganda-ganda niya. Ang ganda-ganda ka. Kulay white. Gandang-ganda po talaga siya. Maganda buhay ka, bebe. Magandang buhay? Maganda buhay ka, bebe. Ang gabing kong surprise. Oh, talaga? Madami ka surprise? Mama. Be, ba't kanina nahiya ikaw doon? No, nahiya po siya. Pero ngayon sabi niya, Mama, let's check my ano, sabi niya, yung mga present niya daw po. Ayan, no. Check natin kasi uusi sa akin This na siguro. muna. Ah, O, this. o, diba? Oh. Kanina Ito, nahiya ito. po siya. Pasalubong po nung nag-pick up po ng This lechon. na muna. Fresh from the airport. Ayan, thank you so much po. It's for you? Ay, wow! Like a, unicorn. No? Parang sa unicorn. Same ng damit mo. Ay, dami present ni Chichi. Ay, may dress si Mama. Oh, Chichi. Chin, cute. Tayo, ikaw. Ay, excited. Naghahanap po yan ng toy. Tingnan mo dress mo, Chin. Ganda. Wala. Ito Ano? Oh. Mahilig po siya sa hair Glasses accessories. din. Ay, wow! Diba? Gusto mo nito? Yee! Let's try it. Ako yung excited for you. Wait lang, alisin ni Mama to. Wow, may pang beach ka na, no? Tignan nyo. Nakangiti. Wait lang. Ay. Wait lang. You hold this. Ay! Ang ganda ni ate, ah. Sakto po yung dress. Thank you po. Ang cute, oh. Anong yan? Alin po? Mama, what is this? Oh, gustong-gusto niya po itong mga niya. Nasaan? Mama. Oh. Kakatkal. Baka kay Rowan yan. Ito. Ano? No? Ah, It's mine. yours ba yan? May pangalan ba? Yes? Bag ba yan? Ano to? Bag? Ano to? Ay! Walang name. Ito. Chichi. Ay, nanghula ka pa ng name. Ano to? Mickey Mouse. Mama, gusto ko makita ng lalabag ko. Lollipop daw. Oh, may bago ka palang ano. Oh, ayan. Gusto ko. Ah. Oh! Tawag ako. Hi ka, bebe. Ay, ba't may hi ka, bebe, Ellen? Ang ganda ni ate, ah. Ayak yan yung pop. Lollipop. Lollipop. You like it talaga? Kanina nahiya siya. Si Tito Iko. Dito lang ako. Bibigyan si Tito Iko? Bakit? Kahapon pa kayo hindi magkasundo ni Tito Iko, ah. Parang kahapon pa sinusungitan si Tito. Wow, ito kay Mama. Thank you po. Thank you po din sa lalabag. Kanina nahiya siya. Ito, it's for Rowan. Yes. And this Hindi, for you pala to. It's for Chichi, pang 40. Ito, for Chichi ba to? Toddler 4. Ba? Patingin, be? Parang ano na, kay Rowan siguro.
Ano pang girl ba to? Chi, you trying it nga, be? Yung shoes? Kung kasya pa, be? Kung kasya. Ayun. Kasya daw, sabi niya. Kasi gusto niya po. Sorry, be. You're, ano kasi, you're growing too fast. At saka lapad na pa. Iyan mo ko ng ganyan. Ay, pilihan ko pa daw. Ano mo na lang, picturean na lang kita, nakapasok yung kalahati ng paa mo. O yun, sayang mo. Pwede naman kay Rowan yan. Ang ganda pa naman, no? Bagay kay mama. Joke kay Chichi na. O, eto, sakto kay mama. Oh, ito sa Hindi ko alam kung kay Chichi ba to o sa ay matingin, saktong-sakto po sa akin eh. Pang matanda ba to? Oh. Chio. Ba't parang ang itim ng paa ko? Sakto sa akin, no? Medyo malaki pa nga eh. Baka kay mama to. Hindi, pang bata. Pang bata yung size ni mama, no? Ay, ito kay Rowan. Ang cute. Ay, oh, ay ito po, oh, kay Rowan. Ang cute. Ay, ang cute naman ng bebe na yan. Parang ang itim natin dito sa ano, ah. Yan, thank you po, ang dami. Thank you so much po. Daming damit ni Chichi, oh. Ay, dress pala to. Parang ano namang mayoran yan dito, Chi. Ah, dami mo dress. Tsaka si Owan, oh. Meron po silang Owan. Kay Rowan. Parang ang cute ni Rowan dito. Parang pwede pa to sa'yo, Chi. Sulitin natin. Susuotin ni Chichi, susuotin ni Rowan. Yan. Niwanan na ako. After yung magkalat. Ang cute to. Gustong gusto po ni Chichi. Gandang ganda siya. Ligpit na natin, Ben. Ito kaya, paano to? Ano ba to? Mama, pwede kita. Pwede ko yan katabi. Aha, pag mag-i-sleep ka, ganun ba to? Tapos tatali ko sa ito. An, para saan to, An? Paano to gamitin? Ah, bag pala siya. Sorry naman po. Walang ganito sa bundok. Bag pala siya. Oh, may zipper. Oh, ganun pala yun. Tapos parang yun, parang mo siyang parang siyang nakahag sa'yo. Okay. Diyan ko po muna ubarin. Papakita niya daw po muna kay papa niya. Maganda daw siya. Ang China. Where's Papa? John Lennon niya ba mo? John Lennon. Oo nga, no, John Lennon. Si, Dex Buhok. John Lemon. Ayun, dito na pala si Kuya Esong. Puta, may spray ka niyan. May kulay ka niyan. Ita pong mag-light niya po lalo. Okay, but kahit tayo naman isa na tayo pa kanito. Okay mo naman po kahit light na light niya po. Kasi ako rin po buring dark. Gusto ko nga po sana puti na lang eh. Ano? Buri ko nga po sana puti na mo. Kaya ba't ininamo po yung mag-brown? Yun na. Then sabi ko sana puti na lang to. Tapos, ito na lang yung may contrast na color. Maputi yan, pero at supay niya na. Supay ka na na. Suyo. Okay po yun. Okay ito. Parang magki-clear na lang. Suyo. Kasi gusto ko light lang po dito eh. Oo.
Para ano, kitang-kita yung dumi. Lalo na pagkain. Para pag may ano yung may nakapasok na ipis. Ano man. Ay, tingnan yung doon niya. Naligaw ka ng ano, Chi. Hindi ka nababagay dito. Si Papa. Si Papa, tara. Wow, ang sarap po ng ulam. Siyempre, salamat kay Ate Rowena, Kapudi, tsaka kay... Thank you po, Mamita. Ayun, kay Mamita, thank you po. Ayan po yung sa mga gusto pong makita yung recipe po kung paano gawin yung chicken inasal ni Mamita. Pakicheck nyo na lang po yung kanyang vlog at saka yung videos niya. Kasi, opo. Ayan, thank you po, Mamita. Pati po kay... Dinala mo nung, di ba dalawa yan? Opo, ayun nakatawag. Tawag, Timpla yun eh. yung pa-birthday kay Chichi po. Thank you. At syempre, thank you po din kay Kuya Ding Dong. Sa Yung pagiging dingdong ha. Dingdong. Naging dingdong na talaga. Hindi kasi Bing. Si Kuya Ding Dong po ang Ayaw Bing. Kaya Ding. Yeah, oh. Tapos yung naghaharutan niya. Bing talaga, hindi po Bing po Ding. talaga. Kaya Ding. Ba't Ding Dong tayo ng Ding Dong? Hindi, ako po. Kasi nga tawag ko Dingdong. Kasi nga di ba Maria Rivera tsaka Dingdong dati. Hindi, pero kahit nung dating hindi pa nagdidingdong na tayo. Nakikidingdong na. Kaya yun ang screen name niya. Dingdong. Ding. Mabilis naman i-pronounce yun. Oo, parang ako, umano sa isip ko yung talaga ni Kuya Ding Dong. Kaya pag nakikita ko si Kuya, sabi ko, Kuya Ding Dong. Pwede na palang baklasin ito. Ayan. Ito yung inihaw ni... parang ang sarap. Tapos ginawa din to ni ewan ko po si Kuya Ding Dong. Si Ate Rowena. Yung kalamansi lang pala kay Kuya Ding Dong dito. Nag-harvest siya ng kalamansi. Ayan, check lang po natin niluto ni ate. Ayan, ano po, ang init. Medyo pasinawin ko ng konti ulit. Ang init. Ang bahay niyo na yan ba't di laki talaga gastos sigurado? Si Rowan po masarap tulog doon kasama si Tataan. Pero at least di po ba, ang ganda talaga. Ayan, sa pang bahay, magpapahinga kami ulit sa construction. Kasi tapos na rin naman po yung mga, nung tawag? Mga palitada. Yun, magpapahinga po kami dito. Tapos, balik yung mga skewed na lang po siguro. Bibili ko na ng bibilhin yung mga materyales. May batang di makapaghintay. Ayun, kawawa. Nakagat ka. Kaninang umaga ata. Pagising, meron siya sa ice. O kagabi. Wait lang, be. Kasi maingay. Excited ako. Di makapaghintay. Shit! Ano, one? You choose. Which one? Yan? Sa akin yung facing. Uy, kay Owan yan. Uy, happy ang baby. Rowan. Owan. Masaya na nito yan. Masaya na yung sa pa isa-isa lang. Rowan. Owan. Masaya sa isa. Sabi ko, masaya ka na sa isa. Tapos, kinukuha mo yan. Ha? Nagbago na po siya. Masaya lang pala sa isa kapag kalaro niya si ate niya. Kasi may kontrabida. Tinakatinig lang ako. Joke lang, be. Ang galing. Ang malambot siya. Ano yan? What is that? Ha? Yun o. Yun pa daw. Ay. Gusto na pala lahat. Nagkamali si mama. Talo si mama. Doon sa bet on your baby. Rowan? Baka na. Ay, ganun pala.
social mga toy mo, Rowan, oh. Social lang toy mo, Owan. Ang galing. Press. Oy, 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 oy. Ano, nag-swimming na. Galing. Ang init na! Mainit daw. Buksan mo yung blower, electric fan. Broom. Boom, boom, boom. Oh. Cold na. Boom. Ayan, katatapos lang po ng coffee break ng mga boys. Fishing time dito. Mama! Wawa naman na magana lalo ngayon yung ano, yung sa ice niya. Owan! Daddy, si Daddy. Hi ka, bantayan mo si Owan, no? Ganda ng view dito. Tapos, tingnan nyo, parang na-realize ko, masakit kaya to sa paa pag ano. Alam ko, ibabarnis pa kasi itong sa flooring. Naisip ko kung ano, kung may tanong ko nga si Bebe. Pwede naman daw. Tinanong ko lang si ka-farmer kung okay lang na mag-ano ako, magsiset ako ng rules dito sa kubo. Pag tapos na talaga na iiwanan, hindi ipapasok yung ano, tsinelas sa loob. Papalagay ako ng ano dito, shoe rack sa gilid. Kahit dito lang, oh, maliit na part lang naman. Kasi pag na-burnish to, maganda. Maganda na talaga siya. Tapos yung doon, fishing area. So, syempre, kung nakachinelas sila, medyo mababasa yun doon. Pag may, ano yung madumi yung chinelas nila, magpuputik-putik. So, iba pupunta dito. Tsaka tingin ko mas maganda, hindi yung mga virus, mga para kung anumang bacteria, hindi na ganong nag-i-stay dito sa kubo. Medyo malilesen lang ng konti. Wait lang. Oh, kaya niya na. Ay, hindi ko alam na may dami. Nandito pala yung papa ni Lindon, hindi ko alam. Kanina pa ako doon, hindi ko napansin. Ay, kinakagat na yung sa akin doon. Malalaki na yung tilapia. Wala nang mamasyal yung mga bibe. Nakaka-relax yung view. O, si Don Liam. O, kayo, wala naman daw silang tsinelas. Okay lang daw. Para papahi. Ang itim na. Maganda ka lang. We're going to walk. Tsura. Lalakad lang tayo tapos help mo ako. Dalhin mo yung mga, yun o, yung isang bato. Yan no, sa'yo yung isa. Yan. Kaya mo yan. Papa! Go help me, Papa! Mabigat mo na! Hindi ko mabuhat? Hindi ko nga mabuhat. Oh, ang galing na. Nag-enjoy dito. Sabi ko, hintayin kami ni Papa niya. Akyat kami sa taas. Yan ang gusto eh. Nakita nga yung video dun sa ano, napanood, yung naggabal doon tayo. Ba't daw hindi siya sinama? Gusto niya daw manguha din ng bato. Tara na, Shi! Sakay mo na yung bato! Be! Ay nako, ligo na yan. Akyat lang po namin yung bato dun sa ano, taas. Ito? Lalagay ito, baby mo. Wala lang ito. Hindi, sa ano, dun sa mga pasuko na ano, bogies. Lubog lang ito eh. Hindi, pang ano yan. Sarap kasi maglaro sa buhangin pag bata ka.
Lamig sa paayan eh, no, Chi? Oh, yes po. Sakay na dun kay Papa. Ay? Di ka pa naman nagpants. Help mo si Papa. Oh. Galing ng baby ko ah. Para hindi makalkal ng manok. Ay, wala na pala yung mga manok ni ka-farmer. Ikukulong na. Kinalkal to ng mga manok niya eh. Ay nako, hinahangin. Kawawa naman ang mga babies ko. Kailangan ko pa lang itong ano, patulong ako kay busy kasi si Rambo eh. Ayusin ko to. Tinali ko siya, ang bilis talaga. Mama, snipe ko to. May ano yan be? Tinik ikaw. Ang ganda-ganda na yan. Ang ganda-ganda ka. Kulay white. Gandang-ganda po talaga siya. Simula nung... Dididig tayo. Hindi, ang ano mo, Chi? Itutusok natin siya. Dungis mo. Uy. Dungis. Ito yung dalawa. Sige, kayo na lang May dalawa. fire. Ito yung garden ko eh. Oh. Ha? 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 Dumi nyo ah. Kukunin ko yung ano. Kuha this. Yes. Treasure no, Chi? Treasure. Sese. Okay. Hindi, aabot yan doon sa holiday, Bonggabilya. Yan oh. Ganda oh. May nakita ako na patay na sisiw. Talaga? Hindi biyak. Wala. Lumadisik. Tawag ka sa Soko. Bakit? May patay daw. Ang ganda. Yung palang puti. mo pa ito naisipan ba ito, te? Ay, naisipan ko na dati yan. Kaso mahal dito yan. Yung Mahal bato. yung bato, Oo, ganito? mahal yung bato. Sa ano, mura. Kasi gusto ko nga bumili ng marami kasi hindi naman pwede sa ano. 200 lang to. Tignan nyo naman. Isang... kilo. Hindi. Yung kapot. Yung tatlong yan, 200. Aw. Tatlong pack po nito nabili ko, 200. Oh. Wala kang isa. Isang piraso lang. Halos, mga dalawa lang pala. Dalawang pack ang mauubos ko dito. O ilang piraso na. Mm. Mura na siya. Ang dami niyang maganda doon. Ito na pinakamura. Ito na binili ko. Yung puti yung mahal. Tsaka yung mga yung red. May maganda pa nga ano doon. Table set. Maganda sana yung sa ano outdoor sa may lanay or sa may likod yung sa may tapat ng sa likod sa may part ng fish pond. Maganda po yun eh. Kasi kung papipiliin ako ng kahoy or bato, mas na ano, nagagandahan ako sa bato, yung natural na bato, hindi yung sementadong kasi may sementadong ano eh, yung tawag, yung mesa at saka yung bench. Sabi ko nga kay ka-farmer, ito yung kamatsili niya dito na yan yung upuan na kamatsili niya. Kung papipiliin ako, sabi ko mas gusto ko yung bato kaysa dito sa kahoy.
Kasi parang yan, makakabili ka naman anywhere. Chiray. Etong, yung ganong bato, parang first time ko nga nakakita ng ganon eh. Ang ganda talaga, parang marble na My boy. Bato. hala, bali ito, mamamatay na naman to. Bali oh. Kawawa. Thank you, Liam. May helper po ako. Diba? Kahit ang liit-liit ng kamay. Come on, Oh. Leia. Sipag naman ng bata. So hindi pala mauubos yung 2 pack sa mga ano dito. Punta ka na doon. Okay, sige, thank you. Magpaalam pa siya. Yan. Parang nakamalching na din, no, bebe? Yan ang ano niya. Oo nga. Para hindi ka agad magano. Kasi yung sobrang init, may protection lang siya. Evaporation ng tubig sa lupa. Ay, yung plano ko sa aking laundry area. Pero matagal pa naman. Pwede naman ako maglaba anywhere. Hindi, yung plan ko sa laundry area, kung saan malapit yung ano mo ng motor mo ng ano. Pero ayusin yun syempre. Ba't ang dumi mo, bebe? Ikaw yung katagpo ko dun eh. Ah, Si kuya katagpo ko dun. Saan? saan? Yung kagaya ng pinakita mo, Helix na maganda bago pa. Ha? Alin? Akala ko ikaw yung katagpo ko kanina eh. Saan? Diyan sa ano? Sa may katabi ng bahay nyo. Papunta ko dun. Sino? Nang Hilux eh. Tuloy grade ba? Yung Ah, pambili. Akala ko kayo yun eh. Ganitong bato, pero yung ano, bilog-bilog, yung parang hindi masakit sa paa. Kasi hindi siya magpuputik. Ewan ko kung nai-imagine nyo yung sinasabi ko sa laundry area ko. Naglalaro po sila ng hide and seek. Walang problema. Away ngayon, bukas, bati ulit, or maya-maya lang. Yun yung ano, sabi nga no, maging ano ka, puso ng bata, puso at isip ng bata. Yung, hindi, kasi hindi naman yung talagang ano, big ko sabihin, gayahin mo lang yung bata na mabilis magpatawad. Bakit manyakis? Ito. Ay, uy, maawa ka naman, ang laki mo. Parang elepante, niripang langgam. Iwan ko na kayo. Ay, sama na kami. Tara na, Chi, baba na tayo. Ay, yung mga bato ko. Ay, yung mga kayong mga bata, ha? Huwag nyo paglaruan to. Tirahan mo na lang ate. Ako na maglalagay yan. O, itong dalawa, no, makisuyo ako. Eto, sobra pa to. Tabi mo na lang sobra, no. Yan, thank you. Yan. Bye-bye na si Papa. Kiss ka na kay Papa. Kasi dito kami matutulog pag weekends. Kami ni napapayam. Magpaalam ka kay Rowan, bebe. Bat na daw kami. Buti naman, alam mo. Tignan mo, ang gulo natin, no? Tsaka, maglilinis din kasi ako dito ngayon. Ngayong gabi. Mga gamit-gamit namin. Now, Chi. Ayan, bagong goalie na. Oh, Chi. Huwag nang mag-play ng ano, sand. Tara, Chi. Tignan natin si Rowan. Baka magising. Tara. Uy, ang sarap pala ng ulam namin ngayon. Na-miss ko to. Ba't ang daming, hindi pa po siya luto. Mama. Papayaman daming sili. Gusto pa naman to ni Chichi. Yes, baby ko. Gusto ko to. May sili nga eh. Hindi pa luto yan. Pag-iwalay kaya natin. Yung mga sili yan. Oo, kasi favorite pa naman ni Chichi. Tapos ito pa yung ulam namin. Galing pa namin to ng... Kalimutan ko na kung saan namin binili to. Parang Bataan pa.
Tira pala naman. Oo, maliit lang laman kasi kakapeke. Parang laman lang nung ano, yung nakukuha dito sa may ano, sa ilog dati, yung tawag sa Kapampangan, papayan, parus-paros. Parus. Malaki pa laman ng parus-paros. Wow, sarap niyan. Si Papa yung mangkok ngayon. Tapos mag-aadobo pa siya ng yung Adidas. Namiss ko din yun. Paano daw tumawa si ate? Tignan niyo si Owan. Wawang baby ko. Paano tumawa si ate? Sa ano, siguro sa milk na may naligaw sigurong isang langgam. Nakagat yung sa ice niya. Kagabi, pagising po namin, kanina meron siya. Tapos namamaga ng pakonti-konti ngayon. No? Papa. Nahanap niya si papa niya. Owan, kawawa naman ng baby ko. Hindi ko po siya malagyan ng gamot. Kanina nilagyan ko siya ng ano, yung katas ng malunggay, dahon ng malunggay. Konti lang. Kasi baka mapunta sa ice. Kinukuskus mo. Kinakamot pa niya. Wawa naman baby na yun.